Game na. Welcome to Mobile Gago! Welcome sa ating first vlog. Vlogger na tayo. Ayan, for today's vlog, gagawa tayo ng ating bike check dito sa ginagamit kong bike na pang Uber. Kita yung sampayan natin. Ayan, ginagamit ko sa pagtatrabaho tsaka pang mga rides, pang gala, ganyan. Ayan. Ayan, check muna natin tong ating bike. Kung ano lang yung mga parts niya. Hindi ko na masyadong palalalimin kasi wala pa namang masyadong manonood sa ating mga malalalim na bikers. Cyclist rather. Ayan. So game, simulan na natin. Let's go! Simulan na natin syempre dito sa ating frame na Giant XTC. Tanggalin natin tong bag niya para makita natin ng buo. Giant XTC Advance 29 size medium. Yung 29 yung size nung gulong 29. So ayan, tapos yan, dun tayo sa gulong. Speaking, ano tayo, Maxxis ano to? Crossmark 2. Pakita ko sa inyo. Yan, Maxxis Crossmark 2 29 by 2.25. Yan. Tapos yung fork natin, rock shocks. Yan, tapos ito yung front speedometer nya. Nakakabit dito. Yan. Yan. Tapos handlebar. Yan, di ko alam yung sukat nito. Hindi mo kasi ako nagsusat. Pero mahaba ito doon sa dati kong gamit. Tapos ito, lagay ng cellphone. Tapos ito yung speedometer nga. Saddle. Squad yan. Tapos yung nakakonekto dito sa switch. Tapos yan. Ayan. Basta switch tong seat post na to. Nababa na taas. Mode siya dito. Tapos pwede mo siyang ibaba taas dyan. Tapos yan. Meron tayong battle cage na squad. Tapos ito, binili natin sa Decathlon. For Decathlon naman itong gamit ko, itong bag, laman, tools. Tapos ito, mudguard na walang effect, pang forma lang naman talaga yan. Yan, sa Amazon yan, ilaw, Amazon. Yung isang ilaw dito, maka-charge, gamitin ito. Yan, dito tayo sa drivetrain. Drivetrain natin, group set, meron tayong yan, GX. SRAM, ewan ko kung anong basa talaga niyan, bahala na kayo, basta SRAM Eagle GX na 1/12. 12, ibig sabihin 12 yan yung sa cambio kung tawagin. 12 speed. 10 yung pinakamaliit, 10 teeth yung ngipin, 50 yung pinakamalaki. And dito naman ay, ano ba to? Ano ba to? 32 teeth. Yan, ayaw magpakita. Basta yan, 30 yan. Yan ang ating Giant. Medium yan, pero hindi ko alam yung sukat nito. Hindi ko nasukat kung ilang ba talaga yan. Basta yun. Pinakita ko lang talaga para quick bike check. Yan. First vlog natin yan, bike check. So maganda to kasi may chain guard para hindi nagagrasahan. Ayan. Kahit pala, napalitan ko na to, Rock Brothers, nilagay sa Amazon kasi naka-cleats yan dati. Wala pa naman ako sapatos na cleats. Tsaka di pa ako maalam mag-cleats. Tsaka mahirap kasi sa pag-Uber, pababa-baba. Di-deliver ka. Pababa-baba sa pedal. Kaya mahirap din. Yun nga pala yung isang bike, si Star. Kaya Star yan. Kaya Star ang pangalan yan kasi between. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tatak dyan. Ayan. Tapos lagi kayong helmet. Dito yan.
Nagawa ko yan sa kakilala ni Ate Nene. Shoutout sa'yo, Ate Nene. Mag-zoom. Ay, mag-zoom. Ay, magpakita. Basta yan. John 3:16 yan. Yan. Yan ang ating... Ay, ito pala. Ito ko lang napansin. Itong aking rim. Wala pala siyang tatak. Oh, wah. Kung giant ba yan o ano. Basta stock pa rin siguro yan. Lahat siguro to stock pa nung nabili ko anyways kasi nabili ko to second hand. Yan, second hand kaya nabili. Taga dito sa Roma, Italiano. Yan. Yung presyo niyan ay tutut. Yan. Giant XTC Advance. Na carbon yan. Pitik-pitikin naman yan. Carbon yan. Paano masabi? Ang total weight na hindi ka lang siguro pagtanggal yung mga gamit-gamit. Magkano yan? Siguro nasa 10 kilograms total yan. Pero ito lang ang carbon dyan. Yung body lang, yung frame lang. Ito mga alloy yan. Alloy. Yan. Ito lang talaga. Ay, ito pala, iba pala tong crank arm nito. Crank arm Descendant ba yan? Basta yan. Truvating Descendant. Yan. Tapos shifter, yan, GX Eagle. Sa brake, Shimano ng series yata ito. Anong Shimano to? Basta Shimano siya. Na hydraulic disc brake. Yan. Yan. Pagpasensyahan nyo na yung aking pag-video. First time. So, ayan. Okay na siguro yan para sa ating bike check. Yon. So ayan guys, tapos na tayo sa ating quick bike check ng ating Giant Advance XTC. Ayan. Ayan. Sana marami pa tayong videos na magawa at i-like nyo lang tong video na to at tapos comment na rin kayo ng mga gusto nyong puntahan natin ng nakabike ko, kaya kung ano-ano pa sa workout. Sa workout pala, matagal pa siguro bago makapag-gym kasi sarado pa rin dito. Ewan ko kung kailan magbubukas, baka 2021 na. Next month sana. Hopefully magbukas na ang gym. Kamis na mag-gym. Ayan. Dito na natin tapusin tong vlog na to. Like, share, comment, subscribe sa channel ko. Bye!